tol, this is your boy Ernel from Batangas. There's another day, another vlog. So for today's video mga katol, ituturuan ko kayo kung paano gumawa ng Gmail account. Kasi kailangan na tong Gmail account. Alam nyo ba yun? Itong Gmail account, napakahalaga ngayon ito. Kaya naisipan ko din gumawa ng tutorial na to. May nakapagsabi kasi sa akin na gumawa daw ako ng tutorial at ito yung una kong naisip gawin. Kasi lahat na starting, puro kailangan ng Gmail. Lalo na sa mga online games tulad ng Rules of Survival o Cross kung tawagin, tulad ng ML, Mobile Legends, COD, or Call of Duty. Yung mga yan na sinabi ko at iba pa na online games, kailangan ng Gmail account. Depends na rin sa inyo kung ano yung isasign inyo na Gmail account. Kasi meron kasing ilang laro na pwede ng Facebook account ang ilagin nyo para makapaglaro kayo. At kung gusto nyo din naman maging vlogger, kailangan nyo, syempre, unang-una, ang Gmail account. Pati sa paggamit ng YouTube, minsan required talaga na magkaroon ka ng isang Gmail account. Pag may nagustuhan kang isang YouTube channel o vlogger, kaya mo na silang isubscribe anytime kapag meron ka ng Gmail account. So sa next na film na makikita nyo dito, siguro, screen recorder para mas makita nyo na rin sila. Okay? Without further ado, simulan na natin itong tutorial na to. So first, ang Oppo na gamit kong cellphone ay Android Oppo F3. So pumunta tayo sa settings at i-click yung Google. Okay, ayan. So kung makikita nyo dyan, i-click nyo yung arrow doon na pababa. Ayan, para mag-appear yung mga nilagin nyo. At para gumawa ng bagong account, i-click nyo lang yung add another account. So wait lang natin siya ng konti. Nagla-loading. So yan. So kung makikita nyo yung create account, yun yung una nyong i-click. Makikita nyo dyan, for myself at to manage my business. So i-click nyo for myself. After nyan, ganyan ang una lalabas. So nagpaalam ako dun sa ginamit kong pangalan kung pwede gamitin yung pangalan niya. So pumayag naman siya. Kaya yung name niya ang gagamitin natin. So after niya ma-fill upan lang yan, next nyo lang. So lalabas yung basic information ni Google at madali naman yan ma-sign up. Birthday lang naman ang tinatanong. At saka kung ano yung gender mo. After that, i-click nyo na ulit yung next. So yan, mag-create kayo dyan ng sarili nyong Gmail username. Gmail na username nyo. So yan, ilagay natin dyan. Daniel 123. So pag ayaw, ganyan na lumabas, mag-try kayo ng panibagong ng Gmail. So papalitan ko yan. Pag ayaw pa din, nagbibigay si Google ng recommend na Gmail. Tulad nung nakikita nyo doon sa baba na nakalagay available. So, para mabilis ang paggawa nyo ng Gmail account, i-click nyo na lang yun. So, yan. After nun, ina-next nyo na ulit siya.
After nyo maklik, mag-create ng username nyo, next naman ay yung pag-create nyo ng password. After nyo magawa, i-click nyo lang ulit yung next. After nun, ayan, tapos na. So, pwede nyo siyang lagyan ng phone number at pwede namang hindi. Pero, ang tip ko sa inyo, maglagay kayo ng phone number para just in case ma-sign in nang hindi nyo kakilala ang inyong account, mag-pop up yan sa inyong Gmail. Doon sa mismong Gmail account nyo. Then, wala. Ganun lang kasimple ang pagkagawa ng Gmail account. So, hello mga tol, dito ko na tinatapos ang vlog na to. Sana nakatulong itong video na ginawa ko, na first tutorial video na ginawa ko. Sana nakatulong to sa inyo. Bago ko tapusin tong vlog na to, magsha-shoutout muna ako kasi lagi ko nalilimutan. Sorry, di naman ako famous. May nagsasabi kasi famous daw kasi nalimutan ko lang naman yung shoutout. So, ito, nilista ko na silang lahat. So, ito na. So, shoutout kay Sansi TV, shoutout sa'yo, shoutout kay Neil Estrada, shoutout kay Jessica Siapaw, na si BJ daw siya. Shoutout kay Ainan Dehesa, shoutout daw doon sa tita niya. Shoutout kay Mags pareha. Mags kasi ang pangalan niya doon sa Gmail, So, shoutout sa iyong baby itlog pinsan. Mag-iingat kayo palagi dyan, see you soon. So, shoutout din sa dalawa kong makulit, na kaibigan na si Syra Laranaha at saka si Frizel May Munoz. At shoutout sa Team Bangag, team paangat lang tayo doon, mga kaibigan, So, kung saan man kayo naroon, mag-iingat kayo palagi, So, at saka doon sa mga GC na mga kaibigan ko din dito sa lugar namin. So, mag-iingat kayo. Ingat kayo dyan. See you soon doon sa mga iba ko na shoutout. So, if you like this video, please like, share, comment down below. And don't forget to click the subscribe button and click the notification bell for more updates. So, yun na mga tol. Mag-iingat kayo palagi. Peace. Bye.